Siguro isang salita lang ang makakapag describe sa mga tao na hindi po makabayan. Ang tawag po sa kanila traitor. <laughs> Pero I am not saying na ang mga nakikita po ninyo na mga journalist at bloggers sa ating harapan ay mga traitor. Eh, hindi ko po alam kung sila po ba ay mga modern makapili. Kaya po tayo ay nagtatanong kung sila po ba ay pro-China. Perhaps sa action at pananalita, maaaring masabi na sila po ay pro-China. Anong meron sa photograph na ito? Bakit ito po ang topic natin sa oras na ito? Bago tayo dumako sa balita na may kaugnayan sa photograph na yan, ano ba ang nangyayari sa kasalukuyan? Oy, ang China, eto sila. Gustong makipag-usap sa Pilipinas. Dapat pa bang pagbigyan ng Pilipinas ang layunin ng China? Eh, hindi naman tayo pwedeng magpakipot dito at hindi naman tayo pwedeng tumanggi. Kasi ang layunin ng Pangulo, lahat kaibigan at walang kaaway. Pero sana, kung makikipag-usap ang China, eh, ilagay naman nila sa makatotohanan. Ano? Pag nakikipag-usap ka, dapat wala mo ng pang-aabuso. Wala mo ng pambubuli. Eh nitong nakaraang biyernes lamang, ano ang laman ng balita? Late night, noong Friday, ano ang nakita ni Mr. Ray Powell, isang security expert? 21 Chinese militia vessel ang nasa direksyon patung Pag-asa Islands. At sa isang pagkakataon, para pang pina pinaligiran ang isa po nating BAPOR na pag-aari po ng Philippine Coast Guard. Tapos itong mga Chinese militia vessel na ito, sinasabi, nabahagi daw po ito nung pag-block uh, sa ating nagre-resupply na armed forces na kinumisyon yung Philippine Coast Guard na winater cannon ng China Coast Guard. Bigla na lamang silang nagkaisa, dalawampu't isa. Mula doon sa lugar kung saan parang pinagtulong-tulungan nila yung ating uh, Philippine Coast Guard. Ngayon naman, tumutungo sila sa direksyon ng Pag-asa Islands. Ano ang layunin eh, baka sa susunod, eh, magugulat na lamang tayo yung mga pag-aari po natin dyan sa West Philippine Sea. Pag-aari na ng China. <laughs> ang hirap talaga, no? Kaya mahirap pakipag-usap sa ganung uri ng sistema. Bakit nakikipag-usap? Hindi ko alam. Pero pakinggan po natin ang balita na may kaugnayan po dyan, mga tol. Ay, naalis ko yung balita. I'm sorry. But anyway... Try ko na lamang alalahanin, ano. Kasi doon sa napanood kong balita mula po sa ANC News, ang Beijing nagpadala po ng kanilang intention na makipag-usap at inaantay na lang nila ang sagot po ng Department of Foreign Affairs tungkol po dito. Wala pa pong nagiging sagot ang Department of Foreign Affairs and hopefully, kung sasagot man yan ang DFA natin, dapat may kasiguruhan na sa oras ng pakikipag-usap, wala mo nang pambubuli na gagawin nitong China. Last Friday, meron. Pero ang hindi maiikakaila nung August 5, 2023. Ito yung panahon na talagang pinag-uusapan hanggang sa kasalukuyan at wag daw po natin itong patahimikin. Bilang Pilipino, ayon kay Mr. Abe, dapat magkaisa tayo na ang isyo na ito manatiling maingay sa harapan ng publiko dahil ito lang ang maaaring maging kaparaanan para yung aksyon ng mga China o Chinese ay malimitahan. Bakit malilimitahan? Kasi kung laging nasa harapan ng publiko ang isyo, nakakarating sa international community at somehow baka magkaroon ng pressure sa kanila at maisip nila na maaari silang mapagkaisahan, mapagtulong-tulungan na mga bansa na kumikilala sa tama at dapat. Ngayon, sana yung pangyayari na yan, huwag nang maulit ang pagwater canon. Hindi katwiran na yan ay pag-aari nila at tama lamang na ginawa nila yung pagwater kanon sa ating Philippine Coast Guard. Dahil kahit sa ang anggol na tingnan, pag-aari po yan ng Pilipinas. Historically, geographically, and legally speaking pag-aari po iyan ng Pilipinas. Napakalapit sa ating dalampasigan. Napakalayo sa kanilang shoreline ng Ayungin Shoal kung saan nandoon ang BRP Sierra Madre. Eh basic naman na dapat alam natin kung ano yung tinatawag na exclusive economic zone. Di ba? Ang exclusive economic zone mula sa dalampasigan, 200 milya ang layo patungo sa gitnang karagatan ay tinatawag na exclusive economic zone at bahagi iyon ng Pilipinas. Tapos aariin ng China, ipapangatwiran nila ngayon na pinoprotektahan lamang nila ang kanilang sovereignty kaya nila nagawa na i-water cannon ang Philippine Coast Guard. Tama ba yon Mali. Dahil kung meron mang, dapat magprotekta ng sovereignty rito, dapat Pilipinas dahil nasa loob kayo ng aming exclusive economic zone. Nasa loob kayo ng aming teritoryo. Ang masakit, may mga pro-China bloggers or journalist ba na kumakampi dito sa asal ng China. At sabi ng ating Commodore Tariela ng Philippine Coast Guard, ang spokesperson ng PCG, napaka-unpatriotic para sa Pilipino. Na ikaw ay kumampi sa panahon na ito kung saan ang China nagpapakita ng aggressive behavior and illegal actions. Sino-sino ba yung mga vloggers na kumakampi dito? Karamihan mga Duterte vloggers, mga DDS, DDS shit. Sila ngayon yung mga maiingay na kampi ng kampi dito sa China parang mga hindi Pilipino. Eh dito ba sa photograph na ito, meron bang kumakampi dito sa China? Di natin alam. Kasi itong photograph na ito, ibinalita ito before na mangyari ang August 5 incidents. Ito yan, no? Oh. Ayon dito sa balita ng mindanaotimes.com.ph On July 22, 2023, Akala natin si Duterte lang ang pumunta sa China para makipag-usap sa mga Chinese. Kasi si Duterte noong July 17 pumunta sa China at kinausap si President Xi Jinping. Eh. Tapos ang dinahilan na lamang ng kanyang assistant na si Senator Bongo, eh, along the way, bumisita na lamang itong si Duterte kasi nandoon na din naman daw si Duterte dahil yung isang paaralan sa China ay ipinangalan sa nanay ni Duterte. Kaya nga ang malaking katanungan, ano ba ang nagawa ng nanay ni Duterte partikular sa China para ipangalan ang isang paaralan sa kanya? 'Yun ang isa sa malaking katanungan. Then after nung July 20 July 17 na 'yan, Maibabalita ngayon na July 22, hindi natin alam kung kailan nangyari ito pero subukan kong basahin ha, ang balita. Walang Malaysia. Pero merong pagtatanong. ayon dito sa balita, posted on July 22, 2023. China's NRTA. Ano ba 'yung NRTA? National Radio and Television Administrations of the Republic of China. Ayan po yun, ano? Parang ang katumbas po nitong NRTA ay PTV, People's Television Network sa Pilipinas or RTBM Malacanang. O, ulitin ko po yung title, ha? China's NRTA Hold Seminar for Journalists and Info Officers. Bakit? Bakit sa panahon na ito kung kailan kagagaling lamang ni Duterte o before na magpunta si Duterte? Kasi yun ang mga possibility rito eh. Nangyari itong seminar na ito before na pumunta si Duterte, during or after na pumunta si Duterte. Ngayon malalaman natin kung kailan. Basahin po natin ang balita. Sino-sino ba ang mga nilalaman ng... ng... Uh, photograph na ito. Kasi ang kilala ko lang dito, ang dating secretary, ano, na si attorney ngayon ay suspendido, Trixie Cruz Angeles. Yan, oh. Ito siguro siya, oh. oh yan si attorney Trixie. Hindi ko kilala yung iba, eh. Pero parang merong isa rito na maingay palagi sa kasalukuyang gobyerno, eh. Yung Mark Lopez. Ewan ko kung saan dito si Mark Lopez. Basahin po natin ha. Sabi po dito, The Research and Training Institute of the National Radio Television Administration of the People's Republic of China hosted journalists and information officers from Manila and Davao. Nagahanap ako dito ng mga ng mga radio or journalist na nasa ABS-CBN, parang wala akong nakita, nasa TV5, GMA, from PTV, correct nyo lang ako kung meron dito ah, pero malinaw, merong dating nasa gobyerno ni Pangulong Marcos, si Atorne Trixie. <laughs> Tuloy ko po ah from Manila and Davao for a two-week seminar and media, state, media site visits from May 23 to June 5. Na una pala ito mga tol. Doon sa pagbisita nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano kaya layunin ni nila rito? Ano? Bakit kaya sila naimbitahan ng NRTA? Kasi ang sinasabi, para daw po sa mga journalist at info officers ang seminar na ito. Ano kaya ang pinag-usapan nila rito? O, tuloy natin ang pagbasa. Two-week seminar at the Research and Training Institute of the NRTA in Beijing's Shunil District. Yan. Malaking katanungan, ano kaya ang seminar na ito? The RTI is a public institution that trains practitioners of the NRTA as well as those from China's radio and television industries. Yun naman pala. Ito palang RTIA para hubugin yung mga empleyado mula sa China's radio and television. Bakit may Pilipino dito? Yun ang tanong, ka sa, tanong katanungan ko ngayon. Bakit may Pilipino dito? <laughs> Tuloy natin. Sabi nila, I quote, Treating and helping each other with sincerity has always been the key tone between China and the Philippines. Yun naman pala. Eh, ang pinag-uusapan pala rito, sincerity. Yun daw po yung tone sa pagitan ng Philippines at China. Oy, Tama ba yung nabasa ko? Tama ba yung narinig niyo, mga tol? Sincerity? Kasi kung pag-uusapan sincerity, eh parang hindi naman ganoon ng China. Di ba? Meron bang sincerity ang China? O ang ginagawa lamang nila ngayon eh pambubuli ng pambubuli sa Pilipinas. Tuloy natin. More than ever, we need solidarity. Mutual understanding and cooperations. Ang sarap naman pakinggan. RTIA, NRTA. Pagkakaisa. Pangunawa at pakikipagtulungan. Ano? Pero parang pabor lang yata sa inyo to ha. <laughs> Pagkakaisa. Pero ang, ang in-invite nyo lang yata rito. Yung mga alam ninyong ang sentimiento ay pabor para sa China? Tuloy natin. She also stated that the importance of media's role in increasing mutual trust and removing doubts and misunderstanding between the two countries. Ang tanong, kung ang mga tao na nandirito ay talagang nagpapahalaga sa tinatawag niyong solidarity, mutual understanding, and cooperations, bakit tahimik sila ngayon sa nangyayaring ingay na ito sa Pilipinas? Niyayanig ang Pilipinas eh. Partikular ang mga Pilipino. Bakit nananatiling tahimik ang mga ito? Diba obligations nila bilang journalist or info officers? na dapat nagsasalita sila ngayon sa issue na ito at ipinararating nila sa harapan ng China na I believe hindi dapat yung ginawa ng kanilang China Coast Guard sa ating Philippine Coast Guard. Pero misto lang tahimik sila. One way lamang itong kalsada na pinatunguhan nitong mga journalist at info officers na ito. Ang direksyon lamang ay papatungong China at hindi pabalik sa Pilipinas. Ganun ba? One way? One way street? Papuntang China lamang, pabor lamang sa China. Pagka ang informations ay maaaring makasira sa China, hindi pa pwedeng bumalik kasi makakasira sa China. Hindi pa pwedeng magkaroon ng daan patungo sa Pilipinas kasi masisira ang China. Tapos sasabihin ninyo ngayon, Merong solidarity, merong mutual understanding and cooperation between China and Philippines. Sabi pa dito. Topics, ah, ito naman pala. Oh, kasi wag tayo masyadong judgmental. Ito naman pala yung mga pinag-usapan, di umano. Topics during the said seminar include the development of radio, television, and online video Audio sector of China and NRTA's international exchanges and cooperation. Chinese national conditions and the cultural perspective, constructive journalism and development communication in China. Media literacy in the information age, constructive journalism and development communications in China. Planning and production of short videos. Film and Television Culture in China and Non-Fiction Short Video Creation, Production, Planning, Discussion, Production Guidance. Puro sa China. Wala man lang sa Pilipinas. <laughs> One way yata talaga itong itong uh, seminar na ito. Pabor lamang lahat sa China. O, sabi pa dito, sinabi nitong Yan, si Miss Yan, I quote, I hope that this activity will serve such an opportunity to deepen our friendship and help participants get a better understanding of China so that we can be able to seek more cooperation and opportunities in the future. Aba, parang sa pakiwari ko, makakabuti ito sa China. <laughs> Etong inatinan ng mga journalist vloggers na ito, makakabuti sa China. Ang tanong, makakabuti kaya ito sa Pilipinas? Yun ang malaking katanungan. Sino-sino ang mga umaten dito? Ito na. The seminar was participated by lawyer, suspended lawyer, and former press secretary Rose Beatrix Cruz Angeles. Sports writer, Almario Marlon Jr. Di ko na mga kilala mga ito. Bernardino, former Philippine Broadcasting Service Deputy Director General Carlo Jose Magno Billo. Freelance journalist Jade Joy Lopez. Writer and blogger Mark Anthony Lopez. Tahimik din yata ito si Mark Anthony Lopez ano sa issue ng water cannon sa China ang ng China sa Philippine Coast Guard. Online influencer Shaira Francisco, Pia Consuelo, Antonina Morato of the City Government of Quezon City, blogger attorney George Ahmed Paglinawan. Oy, nandito pala yung napagalitan ng Supreme Court kasi etong dalawang abogado na ito na si Attorney Angeles at saka si Attorney Paglinawan, sila yung subject ng disbarment eh. Pero si Attorney Paglinawan eh pinagalitan, reprimand ang kanyang naging kaparusahan. Samantala itong si Attorney Trixie suspension. But I believe naka naka motion for reconsideration sila. Parte naman niya ng kanyang karapatan. Alex Anglao Destor of the Office of the Vice President. Oh, Meron palang galing sa Office of the Vice President, oh. Si Alex Anglao, Destor. Ano kayang masasabi dito ni Vice President Sarah Duterte? Ano kayang report niya kay BP Duterte? Oh. Marie Jose Badilla of the Philippine Daily Inquirer. Ay, meron naman pala. Kasi kung ako naman, nag-iisip ka agad ako. Akala ko sila-sila lang. Eh. Meron naman palang galing sa Daily Inquirer. Pero itong Philippine Daily Inquirer, napaka critical din ito sa ating Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Jessia in Opiana of the Davao City Information Office mula naman sa Davao City of Davao Office of the Vice President. Pero bang sa Office of the President? Wala akong nabasa mga tol eh. Saka itong Ian Ray Garcia of Mindanao Times. O sila sila, ano yung magkakasama dito. O, tuloy natin ha. The participants were also invited to the launch of the third China-Asian Youth Camp in Gilin City. They visited Guangxi Radio and Television News Center, China-Asian Dubbing Center, and Guangxi New Media Center in Nanning City. Both located in Guangxi Suang Autonomous Region, Nanning City is a sister city of Dabao City. Okay? And the story goes on. <laughs> Ngayon, bakit po natin sinishare itong balita na ito? Wala lang. Gusto lang natin i-inform sa harapan ng publika na merong collaboration sa pagitan po ng NRTA at saka ng mga individual po na binasa po natin. The intention, malinaw, ayon sa balita para daw merong solidarity, mutual cooperation and understanding sa pagitan po ng Pilipinas at ng China. Pero nangyayari ba 'yon? Wala tayong nakikita na merong matibay na pagkakaisa ngayon sa pagitan po ng China at saka ng Pilipinas. Bakit? Dahil sa aksyon at behavior nitong China. Tapos itong mga binasa nating individual na ito, napakatahimik lamang nila sa issue. Sila ba ay modern makapili? Hindi ko alam. Pero ano ba ang makapili mga tol? Di ba ang makapili ito yung mga tao nung panahon ng Hapon na nagkakanulo sa kapwa Pilipino? Tama ba, mga tol? Di ako magaling sa history eh. Marahil alam ninyo ang salitang makapili. Ito yung mga tao na nagkakanulo sa kapwa Pilipino. Isinusumbong ang kapwa Pilipino sa mga Hapones. Ito kayang mga journalist vlogger na ito. Ano kaya ginawa nila talaga? Nagtatanong ako ha. Ah. Baka attorney Trixie. Baka mademanda nyo ako. Nagtatanong ako. <laughs> Kayo na ang humusga mga tol ha. Nangyari ito June. May. Pagitan ng May sa June. Two weeks seminar po ito. Tapos after nyan, nagkaroon ng pagbisita si dating Pangulong Duterte sa China. Kausap si President Xi Jinping noong July 17, 2023. At sa ating pagkakaalam, may mga insidente ng pambubuli noong buwan ng Hunyo, Mayo, Abril, halos buwan-buwan, merong pambubuli na ginagawa itong China. Pero nananahimik, partikular ang mga taong ating binasa, ang mga pangalan. I correct niyo ako mga tol kung tama o mali yung sinasabi ko. Na sila nananahimik kasi baka naman mali ako. Si Mark Lopez ba kinundena niya ang ginawa ng China Coast Guard sa ating Philippine Coast Guard. Si Attorney Trixie Cruz Angeles ba meron kayong nadinig na pagkondena mula sa kanila? Kasi ang sabi partikular ng ating spokesperson ng Philippine Coast Guard. Kapag ka ikaw ay Pilipino na hindi umaayon sa ating kapwa Pilipino, igit sa lahat, pinangangatwiranan mo ang ginawa ng China sa kanilang, I quote, aggressive behavior and illegal action. You are unpatriotic. Hindi sa akin nagmula yan, ha? yan ay nanggaling kay Commodore Tariela. At naniniwala ako sa kanya. Kasi sa pagkakataong ito, dapat nagkakaisa tayo. Sa pagkakataong ito, dapat isa lang ang direksyon na tinatahak po natin bilang Pilipino. Ano yon? Ipagtanggol ang ating soberanya. Hindi naman tayo sundalo, siyempre. Kaya ang magagawa natin, dahil nga hindi tayo sundalo, yung pagpapahayag natin ng saloobin sa harapan ng publiko. Dapat maging maingay tayo rito. Hindi tayo dapat manahimik. Katulad ng sinabi nitong si Mike Abe. Gusto ko lamang ipaalala sa lahat ang vlog ni Mike Abe. In particular sa pinag-uusapan natin na ito. Hindi tayo dapat nananahimik dito. Kasi kapag ka nanahimik tayo rito, para na rin nating hidayaan na tayo'y patuloy lamang na bulihin nitong bansang China. Pakinggan natin muli panoorin ang pahayag ni Mike Abe, ang kanyang opinyon hinggil sa usaping ito. Mga kaibigan, ito pong uh, issue sa West Philippine Sea or uh, exclusive economic zone ng ating bansa. Para po sa aking opinyon, hindi dapat mawala ang isyong ito. Hindi dapat lumamig ang isyong ito. Ibig sabihin, tayong mga Pilipino ay eh suportahan natin ang galaw ng ating gobyerno. Kasi pag ito po'y lumamig o binaliwala natin o hindi pinag-usapan, tuloy-tuloy po ang pakikialam at panghihimasok ng China. Yun. Naririnig ninyo mga kapwa ko Pilipino? magpapatuloy ang pangingiilam at pangihimasok ng China ayon sa opinion nitong si Mike Abe. At naniniwala ako na dapat ganyan ang maging opinion natin. Kapag ka tayo na nahimik, definitely mga tol, magpapatuloy. Eh ngayong pangalang na maingay na tayo, patuloy pa rin ang China. Pero inyo, katatapos pa lamang ng pambubuli noong, noong August 5, ang lakas ng loob nila ngayon. 21 Chinese militia vessel last August 12. Late night noong Friday, nakita yung mga vessels na yan papunta sa Pag-asa Islands. Maingay na tayo no na? Tuloy natin. Pag tayo ay nanahimik dito, parang pinagbigyan na rin natin at kinunsinti natin ang ginagawa ng China ng panghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas. Yan po yung aking opinion sa isong ito. Okay. Kaya, mga Kaya ah. Yan, Kay Abe naman ang galing yan. Huwag tayong manahimik dito, mga tol. That is why dapat continuing ang ating pag-uusap tungkol sa issue na ito. Kanina, meron pong interview itong si Senate President Migsubiri sa ANC din. Sana mapanood po ninyo yon. Pero maliwanag ang ang uh, posisyon partikular ng ating Senado, sila ay kumokondena sa aksyon ng China. In fact, bago pa mangyari ang incidenting ito noong August 5, nagpalabas na sila ng resolution eh condemning the actions or behavior of Chinese government o China Coast Guard diyan sa West Philippine Sea. Kaya kung nagagawa iyon ng Senado, perhaps dapat gawin na rin ng kongreso. Ano, sa pamunuan ng ating iboboto sa pagkasenador kung siya ay tatakbo na si Speaker Martin Romualdez. Eh dapat magkaroon na rin ng particular na resolution na nagkukondena dito sa aggressive actions or behavior ng China. Higit sa lahat, dapat ang bawat Pilipino malinaw ang posisyon po natin dito. Dapat lahat ng mga vloggers nagkakaisa Regardless of power politics. Regardless kung tayo ba ay maka Duterte, maka Marcos. Dapat nagkakaisa, tayo rito kung talagang pinapahalagahan natin ang pagiging Pilipino. But unfortunately, sa mga maka Duterte, alam na natin kung ano ang posisyon nila rito. Sabi nyo nga yung isang abogado na ibinoto natin sa pagkasenador. Kasi binoto ko si Atty. Harry Roque ay kumakampi sa China. Kumakampi ba talaga siya sa China? Di ko kasi pinapanood na itong si Atty. Harry Roque. Ang tanda-tanda ko lang palagi sa akin sarili, lahat ng mga kakandidato sa pagkasenador sa 2025 na ang sentimiento ay para sa China, hindi ko iboboto. Lahat ng mga kakandidato sa pagkasenador na ang sentimiento pabor sa sentimyento ng dating Pangulong Duterte na kaibiganin ang China kahit tayo ay binubuli, hindi ko iboboto. Kaya yung nakita po natin sa photograph na sinir ni Mr. Benji Contreras. Puntahan natin yung page ni Mr. Benji Contreras. Meron siya rin itong sinir eh, na photograph eh, mula sa mga politiko na majority of them re-electionist. Sino-sino yung mga yon? Ang hindi lang re kasi dito, itong si Robin Padilla dahil uh, alam naman natin na siya ay kahalal lamang nitong 2022. Nakikita nyo ba si Senator Bongo, si Senator Francis Tolentino, si Senator Ronald De La Rosa, ang mga incumbent senators na alam naman natin na mga DDS. O, kayo ang humusga, kayo ang huhusga sa darating na 2025 senatorial elections. At dito rin sa balita na ito, nagparamdam si dating Pangulong Duterte na siya ay maaaring bumalik sa politika. Patay na naman! ang maraming Pilipino pa nagkataon. <laughs> Oy, literal yan, ha? Literal yan. Kasi sa panahon ni Duterte, ang dating Pangulong Duterte, ayon sa datos ng Philippine National Police, 6,000 plus ang namatay dahil sa war on drugs. Kaya literal kong sinasabi, napatay na naman ang mga Pilipino. Pero ayon sa ating human rights group, more or less 30,000 Pilipino ang namatay sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte. At ngayon, magbabalik sa politika. Ano ba yung mga possibility na pwedeng itakbo nitong si Duterte sa politika? Vice President, pwede siyang tumakbo sa pagka-vice presidente. Pero merong constitutional quest, merong ano doon, merong Uh, question kung ito ba ay maaaring payagan ayon sa ating saligang batas. Merong constitutionality issue kapag ka tumakbo sa pagka-Vice Presidente itong si dating Pangulong Duterte. Yan ay uh, depende sa interpretations ng mga magagaling sa konstitusyon. May nagsasabi na hindi na siya dapat tumakbo sa pagka-Vice Presidente. Meron namang nagsasabi na pwede pa siyang tumakbo sa pagka-Vice Presidente. But definitely karapatan niyang tumakbo kung nanaisin niya sa Senado, sa Kongreso, o kaya balik sa pagiging mayor dyan sa City of Davao. Sa atin lamang, personal kong opinion nito, mahina na, hirap nang na maglakad. E eh kung tatakbo pa sa pagka-senador ito, baka lalong hindi gumawa ng trabaho niya sa Senado. Kasi may mga chismis. Chismis lang ito, ewan ko kung totoo ha. Sabi daw nung nung congressman daw ito eh hindi daw to umaattend ng session, lagi lang daw pong nasa labas ng kongreso. Ewan ko kung totoo 'yon ha. Oh. Tapos hindi rin natin alam kung meron bang naipasang batas ito bilang congressman. Alam niyo naman yung mga DDS nung panahon ng kampanya, halungkat sila ng halungkat sa nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos nung panahon na ito ay congressman at senador. Pero hindi nila magawang halungkatin eh nung panahon na ito ay si Duterte kongresista pa. Kung meron ba itong nagawang batas o wala. Ngayon, magbabalik. Kapag ka naging senador ito, may hirapan pa ito. Pero inyo, may mga issue sa lipunan na dapat dapat ihir sa Senado in aid of legislation. Dalawang oras, tatlong oras, apat na oras siyang magi interview ng mga resource person. Kakayanin pa yun? Hindi eh, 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 ko alam kung kaya niya pa yun. Pero sigurado pagka ito yung naging senador, maraming mamumura sa loob ng Senado. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga tol.